magkano nga ba ang gastos kung magsisimula ka ng digital product business? Well, actually guys, marami namang ways na um, free ways kung gusto mong mag-start ng digital product business mo na hindi mo kailangan um, gumastos agad-agad. So, first way is magsimula ka sa Rocket PH. Kasi si Rocket PH is a platform na wala kang babayaran sa listings. So, if wala ka pa talagang budget sa Rocket PH, kano daw ka ng mga listings mo doon. And mag-aral ka kung paano gumawa na yung digital products gaya ng mga planners, mga templates, So, sa Canva mo naman yan gagawin. Si Canva is, pwede ka naman gumawa doon ng free account lang. Gamitin mo yung mga free element. So, nasa creativity mo na yun kung paano mo siyang gawin. And then, kung meron ka na yung digital products, punta ka kay Rocket PH, inlist mo siya doon. So, wala ka pa ding babayaran doon kasi free listing lang nga siya. Tsaka ka na magkakaroon ng charge or fees kung may benta ka na. Second way is kay System.io. Ganun pa din, gumawa ka ng digital products kay Canva. And then, after that, ay pwede mo na siyang gawa ng funnel or sales page kay System.io. And then, System.io ay... Meron din silang lifetime na free account so you can start there. Pero since yung bagong update ni System.io na last June, na hindi ka na makapag-send na email sa mga email subscribers mo using your um, Gmail account. So, kailangan mong mag-bumili or mag-purchase na yung custom domain and professional um, email address. So, naman naman abutin yun? So, depende po sa service provider na kukunin mo. Personally, ang gamit ko ay si Namecheap. Kay Namecheap ako bumibili na custom domain and email address. So, sa first year ko ay gumastos ako na around 1,300 to 1,500 yata yun guys. Maximum na yung 1,500. Yun talaga yung budget nyo. Para magkaroon ka ng custom domain at business email na kailangan mong i-integrate kay system.io. So, ang kaganan kasi kay system.io is that uh, you can build your own email list which is the most important thing kailangan mo when you build your digital business. So, ayan guys, I hope this video helps you in your digital product business journey. And if you want to learn more, of course, follow me for more tips.